Kumusta kayong lahat? Ngayon naman, ang episode natin for today ay magluluto tayo ng crispy crayfish. Masarap ito at napakadali lang lutuin. Ako po si Sean Breeze at welcome kayo sa aking cooking channel. Sa atin mga kaibigan, please subscribe and click the bell button para naman kayo ay ma-notify kapag ako ay may mga bagong update. Ito ang ating mga sangkap. Kailangan lang natin dito ng asin, ground pepper, eggs, breadcrumbs at flour. At syempre, yung crayfish. So ngayon, umpisa na natin. At syempre, bago tayo mag-uumpisa, kailangan malinis na yung ating mga lulutuin. Ang gagawin ko lang, lagyan natin ng ground pepper yung harina. At asin. Kung mapapansin nyo, wala tayong exact measurement dito kasi depende ito sa inyong panglasa. So i-mix lang natin to para maghalo-halo yung ating mga sangkap. Then mag-crack tayo ng 2 eggs sa bowl. At batiin natin to gamit yung tinidor. So ang susunod, i-dip lang natin yung crayfish dito sa itlog. And then i-dredge natin sa flour gamit yung isang kamay. So ito na yung pipirituhin natin. So ngayon, magpainit na tayo ng mantika sa pan. Pipirituhin natin to ng 2 beses. Kailangan medium heat lang tayo. Bali-balik ta rin nyo lang to kapag golden brown na. Then, iset aside muna natin to. At yung mantika, gagamitin ko pa to mamaya. So ilagay muna natin sa strainer at palamigin ito. So ngayon naman, kapag malamig na, i-dredge na natin ito sa breadcrumbs. Then prituhin ulit natin ito at maya-maya, ready to serve na ito. Ito, golden brown na to mga kaibigan. Pwede na to i-serve. Masarap ito kainin kapag mayroong chili sauce. Yan, mukhang napakalambot na ng shells at mukhang crispy. So sana nagustuhan yung ating simple recipe for today. Sa amoy pa lang, langhap sarap na. Talagang mapapatakam kayo. Kaya ngayong araw na to, ang handog ko, ito na ang ating crispy crayfish. Tara na, kain na tayo. Hanggang dito na lamang muna tayo. Maraming salamat sa inyong lahat and see you on my next episode.